Patay naman sa pamaril ang isang lalaking nasa drug watchlist ng PMP sa Tondo, Maynila. Samantala sa lungsod naman ng Quezon, isa namang driver-vlogger ang arestado dahil ho yan sa umano'y makailang beses na pangahalay sa isang estudyante. Si Jim Tejano sa balita. Pinagbabaril at napatay ng riding in tandem ang isang 27 anyos na binata sa barangay 153 sa Tondo, Maynila. Mag-aalas 11 kagabi, kinilala ang biktima na si Joseph Lugtu ng Gagalangin, Tondo, na ayon sa pulisya ay nasa drug watch list ng lokal na pulisya. Sinabi ng testigo na tumangging humarap sa kamera na nakatambay ang biktima kasama ang mga kaibigan nang biglang dumating ang dalawang motorcycle riding suspects at pinagbabaril ang biktima at mabilis ring tumakas. Sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, nagtamo ng ilang tama ng bala sa iba't ibang parte ng katawan ng biktima dahilan sa agarang pagkamatay nito. Nakuhanan rin ng isang plastic sachet ng hinihinalang droga ang biktima. Patuloy naman ang investigasyon ng Manila Police District Homicide Division sa nangyaring krimen. Arestado ang isang driver at vlogger matapos paulit-ulit na halayin ang isang 13-anyos na grade 8 student sa Quezon City. Sa inisyal na report ng Quezon City Police District Station 14, araw-araw na hinahalay ng suspect ang biktima tuwing alas 4 ng madaling araw bago ito pumasok sa eskwelahan. Naikwento ng biktima sa mga kaklase ang sinapit sa suspect na siya namang nagsumbong sa kanilang advisor kaya't inireklamo ito sa mga otoridad. Nagsimula yan nung yung biktima natin ay nagkwento sa mga classmate niya last week, which is itong mga classmate nireport na sa kanilang teacher, sa advisor nila. At dumulog na yung advisor sa barangay, so lumapit na sila sa amin ngayon at sinumbong na nga yung pangyayari na napag-alaman namin. Simula pala na dumating yung bata dyan, ilang araw pala nakakalipas, sinimula na yung pangahalay at araw-araw sinasagawa hanggang ngayong araw na to. Sa pagsisiyasat ng PNP, ipinakisuyo ng mga magulang ng biktima sa sospek na itinuturing na malayong kamag-anak na matulungang makapag-aral ang biktima dahil mahirap ang buhay nila sa probinsya. Katwiran naman ang sospek, natukso lamang siya. Tukso lang siguro. Magsisisi. Pamangkin ko yun eh. Bakit ho niyo nagawa? Hindi ko alam. Kasong statutory rape ang isinampang kaso sa suspect, habang ang biktima ay ite-turn over sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Jim Tejano, para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25 TV.